Sunday na Sunday. Ayan, hawakan niyo po yung kamay niya and then let, let us pray for them. Tayo po yung mag-pray. Saka doon po sa mga future mami, hawakan din po natin yung kamay. Lord, salamat po sa umagang ito. Sa inyo po kami nagpapasalamat. Una sa lahat sa pinakamagandang regalo na ibinigay niyo po sa aming buhay, ang pamilya. At bukod doon, Panginoon, isa sa pinakamainam sa regalo ng pamilya na nagmula sa inyo ang aming mga ina ng tahanan. Salamat po sa kanilang buhay, sa kanilang pagmamahal, sa kanilang walang sawang aruga, sakripisyo at pangaral. Panginoon, at uh, nagpapasalamat kami dahil pinapasalamatan man namin sila, ina-acknowledge man namin sila o hindi. Lagi po nilang ginagampanan ang kanilang tungkulin ng pagiging ina. At kung minsan po lagpas pa ho doon, Panginoon, sa hinihingi at inaasahan sa kanila, Panginoon. Kaya Lord, ngayong umaga na to, we pray that you would bless them, heal them, empower them, guide them, dun po sa mga nangangailangan po, save them, O Lord, sa mga hindi pa nakakilala sa inyo. Pinagpipray po namin ang iyong patnubay at gabay. At dalain ko po sa araw na ito, Panginoon, ay maranasan po nila ang biyaya at pagpapala ng Diyos na hindi po haw nila nararanasan physically, emotionally, spiritually. Lord, we speak joy and happiness sa buhay nila as we celebrate our mothers, kahit po yung mga hindi namin kasama ngayon, nasa ibang lugar, we pray that you would continue to reach out to them, bless them, guide them. At uh, kami po ay uh, nangangakong mananalangin, tutulong, susuporta, at higit sa lahat, mamahalin sila unconditionally. Ito pong aming dalangin, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Palakpakan po natin lahat ng mga nanay. Amen. Sige po. Makaupo na po tayo. Mamaya na po tayo magbabasa ng Bible. Sa atin pong uh, series na Mi Familia or My Pamilya dahil buwan ng Mayo ay sinimulan po natin ito nung nakaraang nakaraang Wednesday How to build a blessed family and then last Sunday sino po nandito last Sunday the give up time sino po dito ang na-bless sa atin pong message na yun no Pero nung Wednesday ito po yung nakakagulat no meron tayong guest pastor si Pastor Ed Lapis grabe no Nakapanood po ba kayo ng Wednesday? Okay, pwede nyo pong sundan yan. No? Dahil Mother's Day po ngayon, actually, I was uh, prepared to preach a message about how to deal with dysfunctional family. Kasi I believe lahat po tayo ay dumadaan at dumaan sa isang dysfunctional family. Nobody is perfect. Pero na ko po since Mother's Day, minsan lang po ito uh, dumaan, ay itututo ko na lang po muna sa mother uh, yung topic. Although, uh, ito po ay uh, napakalaking pagbabago o changes ang ginawa ko po dito. Pero next Sunday, abangan po natin, how do we deal with this family? Ngayong umaga na to, we're going to talk about how God can light our homes. Paano po pa liliwanagin, paano po sisindihan, paano po pagniningningin ng Diyos ang ating mga tahanan. How God can light our homes. Nandiyan na ba yan? Okay? So, muli po ay batiin natin yung mga katabi natin na nanay, sabihin natin, Happy Mother's Day. Okay. Marami tayong iba't ibang uri ng tawag ng... Marami tayong iba't ibang uri ng tawag ng mga magulang natin. We call them mama, we call them nanay, we call them mami. Ano pa ho tawag nyo sa nanay nyo? Inang, ano pa ang tawag nyo? Mudra. Ba, saan ba nagmula yung mudra na yan? No? Ano ba iksabihin ng mudra? Uh, ano pa ba tawag natin sa mga nanay natin? Nanay, mama, mama, mami, inang, mudra, ano pa? Mamshi, mamita, okay, ano pa ba? Sabi ng isang bata, anong tawag po sa nanay mo? Shh, huy, yun daw. Meron ko ba dito ganun ang tawag sa nanay, no? Pero, yung iba dito, ang tawag sa kanilang nanay, super mom. Yeah, that was hero, no? Pero isa po sa famous na tawag sa mga nanay natin ay the light of our homes or ilaw ng tahanan. Tinan mo nga yung katabi mo na nanay kung nagliliwanag pa ho yan o kumukundap-kundap na, no? Kumusta po ang ilaw ng tahanan, no? Ni-research ko po, sa Pilipino po pala talaga to nag-originate. Bakit tinawag ang mga nanay na ina, na ilaw ng tahanan? Because they excellently guide and enlighten our family and they make things easy for us. Totoo po ba 'yon? Nag-agree kayo? Yung madali, ay yung mahirap pinapadali ho para sa atin. They cheer us up, pinangingiti, pinatatawa tayo, at higit sa lahat, they help us experience smooth and easy life. Alam niyo po na experience ko ito no, nung na, na umalis po si Pastora sa bahay. Ang dami ko pa palang hindi alam sa bahay. No? Hindi ko alam kung nasaan yung gamit na ganito, ganon. Pati yung pagbubukas ng gasol. Meron kasi yung gasol na may pipindutin pa pala. Sabi ko, Papa, never ko pa huyatang na, nabuksan yun. Nakabukas na kasi ready. Sabi ko, tawagin nyo kayo yung mama nyo. Papa, nabuksan to. Mahirap po sa bahay pag wala po ang mga ina ng tahanan. Do you believe on that? Pero, what happens when our mother feel and experience darkness of doubts, depression, defeat, and discouragement in their homes? Sa Tagalog, ano po ang pwedeng mangyari sa mga ina ng tahanan? Paano sila magiging ilaw kung sila mismo nakakaranas ng kadiliman ng pagdududa. Dala po ng pagsubok, karamdaman, pasakit na nararanasan ng kanilang pamilya o ng kanilang mga tahanan. How can mothers give light to their homes when they are in the midst of darkness? Have you ever asked that question? Paano ho makapagbibigay ng ilaw o liwanag sa tahanan ang mga ilaw ng tahanan kung sila mismo nadidiliman at nakakaramdam po ng kadiliman dahil sa mga problema sa buhay. Dahil po dyan, may babasahin tayong kwento patungkol sa ganitong mismong parehong karanasan patungkol sa isang ina na may problema pero nakatanggap po ng pangako na nagmumula sa ating Diyos. At bilang paggalang sa salita ng Panginoon, tayo po'y muling tumayo. 2 Kings 4 verses 1 to 7. If you have your Bible with you, open your Bible to Second Kings chapter 4, verses 1 to 7. Sa Tagalog po, Aklat ng Pangalawang Hari, talatang uh, kabanatang 4, talatang 1 hanggang Pito. Okay? Sa mga wala pong dalang Bible, pwede niyo pong tingnan sa screen, but again, we we'll always encourage you to bring your Bible. Basahin po natin to English. Ready, go! The wife of a man from the company of the prophets cried to Elijah, "Your servant, my husband is dead, and you know that he revered the Lord, iginagalang niya ang Diyos. But now his creditor, maniningil ng utang, is coming to take my two boys as his slaves." So Elijah replied to her, "How can I help you? Tell me What do you have in your house? Pakistano sa katabi mo? What do you have in your house? Go. Your servant has nothing there at all, she said, except a small jar of olive oil. Elisha said, Go around and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Then go inside and shut the door behind you. And your sons. Pour oil into all the jars, and as each is filled, put it to one side. So she left and shut the door behind her, and her sons. They brought the jars to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, Bring me another one. But he replied, There is not a jar left. Then the oil stopped. Everybody say, the oil stop. So she went and told the man of God and, she, and he said, go and sell the oil and pay your debts. You and your son can live on what is left. The Lord bless the reading of His word. Mahakaupo na po tayo. Maraming salamat po sa pagbasa sa salita ng Diyos. Ang main character po sa kwento na pinag-aaralan natin ngayong umaga na to, syempre po ay isang ina, isang babae. Pero lagyan natin ng twist at tension. Everybody say twist. Everybody say tw tension. The main character of this story has a very difficult and full of disadvantage situation. Bakit ko po nasabi na ang main character ng kwentong ito, na ang babaeng balo, ay mahirap at matindi ang kanyang pinagdadaanan at siya'y nasa disadvantage? Yun po yung word na yun eh, disadvantage. Because number one, she is a woman. Number two, she is a widow. Number three, she is considered as weak. Now let me give you a background. No? no unang panahon, mga lalaki po ang nagdo-dominate sa society wala karapatan ni wala pong rights na mamili, magdesisyon ang mga babae. Sila po'y tinuturing, sorry for this word now, na parang bagay lang at sila'y alipin. Sa isang patriarchal, ibig sabihin mga lalaki ang nagdudumina sa isang society. Ang mga babae po'y wala silang boses. Naku, lalo na po pag ikaw po'y nabalo pa. Alam niyo po ba, may, ibang, may, may mga ibang bansa po na may extreme silang practices patungkol po sa dealing nila sa widow, the moment na namatay po ang lalaki at naiwanan po ang babae bilang balo, alam niyo ginagawa, sinasama sila sa libingan. Very cruel po na pamamaraan. Kasi po ang katwiran po na mga katutubo na nakatira sa lugar na yon, wala na raw pong magagawang paraan ang babae para buhayin ang kanyang mga anak at lalo ang kanyang sarili. She is considered in that culture as helpless and very weak. Nang ibig sabihin po, ganun po kababa, ganun po kadisadvantage ang kalagayan ng ating mga ina. O, oh, mga nanay, pagtatagol ko kayo ng ngayong umaga na to. Ah. Pansinin nyo po, pag nagdadrive na lang, halimbawa, mabagal, matrapik. Ano po pong sinasabi ng mga lalaking driver Batang bagal, batang tagal, batang ang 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 hina naman ng diskarte. Pag nalagpasan anong sinasabi ng mga lalaki? Ah, kaya pala. Babae, eh. narinig narinig niyo na po ba 'to? O hindi niyo po narinig, Nakasara kasi yung sasakyan. Di po ba parang ang sakit, nakaiinsulto? Alam niyo po, simula nung natuto na po mag-drive si Pastora, hindi ko na po sinasabi 'yan. Kasi maririnig niya. Eh. See, nandun po yung stigma, nandun po yung stereotyping kapag kababae ka. Amen? Yan po yung topic natin dito. Just because she's a woman, she's a widow, and she's considered as weak, she is on the disadvantage side of life. Kaya po, ang Biblia, hindi lang po ito libro na puros spiritual. Actually, ang Biblia ay malakas po sa social uh, Uh, liberation o pakikipaglaban sa pagkakapantay-pantay sa mga marginalized society. Yung po bang mga, mga naiwanan nasa gilid ng daanan. Kagaya po ng mga balo o lilang lubos, pulube, mga estranghero at mga foreigner o dayuhan, lalo po yung mga babae. For example po, sa New Testament, may paalala po si Peter sa mga lalaki. Sabi dito, husbands likewise... Submit by living with your wife in the ways that honor her. Sa Old Testament po, mababa po ang pagtingin ng mga nakapaligid na kultura sa mga babae. Pero nung dumating po si Jesus, binago po ng Lord John. Itinaas po niya yung antas ng mga kababaihan. Of course, sa Old Testament, naroon din po ang pagtataas. Nandun si Barak, si Deborah, nandun po si Abigail, na naging asawa ni David. Sabi dito knowing that she is the weaker partner honor her all the more. Ibig sabihin po, ang paalala ni Pedro, huwag niyo silang abusuhin. Dahil hindi porket mahina sila, hindi porket parang wala silang magagawa, hindi porket parang nakasandal sila sa ating mga lalaki. Igalang niyo sila. Amen. Igalang niyo sila. As she also a co-heir of the gracious care of life. Ang tinutukoy po dito, sila man ay tagapagmana din po ng buhay na ibinigay sa inyo ng ating Panginoon bilang pangulo ng pamilya. Do this. Bakit daw po? So that your prayers won't be hindered. Alam niyo po, ang isang number one po na hindran sa ating mga panalangin, yung conflict at kawalang paggalang ng mag-asawa sa isa't isa. Yan po yung sinasabi sa verse. Tinan po natin sa CEV version. If you are a husband, you should be thoughtful of your wife. In other words, hindi lang dapat ikaw ang pinagsisilbihan, hindi mo dapat iniisip kung anong pwedeng ibigay niya para sa iyo. Unahin mo siya. Isipin mo ang kalagayan niya. Treat her with honor. Because she isn't as strong as you are. Nakita niyo po diyan yung kung paano po in-elevate ng Panginoon, ang pedestal o ang status po ng mga kababaihan. And she shares with you the gift of life, then nothing will stand in the way of your prayers. Now, before I continue, para po sa lahat ng mga kalalakihan at mga anak, this is my uh, reminder, no? Sa lahat po ng mga may ina ng tahanan o may mga ate o tita, kung kayo po'y wala ng magulang, may guardian kayo na ate, help, understand, assist, and support every woman that God gave you in your family. Pahalagahan niyo sila. Amen? Palakpakan niya po natin, mga kababaihan. Now, eto na, ang tension sa ka twist. Ang sabi ni John Wellman, this certain woman, wala pong pangalan, can you imagine po kung gano'n po kababa ang pagtingin po sa kanya na hindi po siya pinakalanan. This certain woman, referring po doon sa widow, is the subject of accumulated sorrow. Hindi naman niya talaga, <coughs> hindi naman talaga siya dapat na naghirap eh. Pero naghirap siya dahil sa kagagawan ng kanyang asawa. Ito hong sinasabi natin dito na lahat ng kilos na gagawin natin, mag-iingat tayo. Bakit? may mga pamilya at taong nakakonekta sa buhay natin. Her condition was desolate for she was a widow. Few if any of the trying conditions of life are more pitiable than the widowed man. Her condition was oppressed. Her husband had died insolvent. She was in debt. Ano po yung debt? Utang. Ang laki ng utang niya. Her sorrow was increased with the thought of the possibility of losing her son, trouble seldom comes alone. Nadadamay ang pamilya. Ganun po kabigat ang dinadala ng mga kababaihan. Si Hugh, Hugh Macmillan, nagdagdag po siya ng comment patungkol po sa kwentong ito. Kasi very few lang po ang nakakaalam sa kwentong ito. If we are to believe the voice of tradition as expressed by Josephus, Josephus is a Christian theologian na hindi naman siya writer ng Bible pero naging commentator ng Bible. Ang sabi niya, ang posibleng kwento daw po ng babaeng ito, she is the subject as seen as being the widow of Obadiah. Ang pangalan daw na kanyang asawa si Obadiah, the Lord High Chamberlain of King Ahab. Sino asawa ni King Ahab? Jezebel sa Second Kings, di po ba? While her husband lived, she breathed the atmosphere of court. Ibig sabihin po, advantage. She was nourished in the lap of luxury. But when he died, she seems to have reduced to the utmost poverty. Nung namatay na po yung asawa niyang lalaki, na wala lahat ng pribilehyo, na wala lahat ng yaman, siya naghirap. That world which smiled upon her in the days of her prosperity, Now with characteristic of fickleness turned its back upon her and his friends forsook her and refused to help her. Alam niyo po ang napansin ko po sa mga kababaihan. Very few po ang magsasabi nito but I will be the voice. Society culture has been so unfair in treating women's dignity and equality. Hindi ko po alam kung meron pa rin yan ngayon, pero nakikita ko meron pa rin. Naghanap po talaga ako ng mga research at lessons, hindi lang pang Mother's Day, kundi para mas maintindihan natin yung hirap at kalagayan ng mga babae. Na kung minsan, sinasabi natin, Christian na naman na tayo eh, wala na tayong problema eh. No, maybe for some of us here na mga lalaki, mga ama ng taanan, we are guilty of maltreatment sa ating mga asawa. Sa pagtatrato sa ating mga asawang babae, sa ating mga kapatid na babae, sa atin pong mga tiyahin o mga lola. Alam niyo ang society, itinanim at ipinauso po sa isip natin na mababang uri po dapat ang ibigay na trato sa mga babae. Siguro, pastor, hindi ko ginagawa yan eh. In some ways, nagagawa po natin ito. Merong isang unknown author, hindi po nagpakilala. And I like this because na-capture po niya yung punto po ng tension ng kababaang pagtingin ng mga society sa kababaihan. Tingnan po natin to. Sabi dito, pwede niyo po ba akong sabay magbasa? Okay lang po ba? Ever since, society tries to contain and limit the potential of the woman. Totoo po ba yan? Yeah, totoo. When a woman display toughness, they see it as a threat. Tama ba? Tama ba? Amen? When they exhibit creativity, nagsasuggest, parang ginuto po, mas maganda to, they see it as a form of insecurity. Insecure ka eh. Di ba? Gusto mo kong pagharian o idominan. Ganun, di ba? When they fight back, they see it as a disrespect. Ah, lumalaban ka na. Anong, anong pinagmamalaki mo? Ha, nakarinig na kayo ng ganyan, Di ba? And sometimes husbands are guilty of this. No, when women <coughs> sorry show confidence and poise, and po pride saka arrogance. Ang yabang. Ang yabang. When being independent, they see recklessness and weakness. Women has always lived in a mismatch, disadvantage, challenge, and an equal society. Do you agree on that? Alam niyo kung bakit? I'm not into politics, but let me just say this sa lahat na nangyayari ngayon. We miss two important women who could have been a great leader in this country. Alam niyo kung bakit? Can I just say this as a pastor? Because we see them, eh, baka kontrolin ng military. Tsaka babae siya eh. Paano niya pangungunahan ng ating bansa? And look at our nation right now. Alam niyo po, ang tawag kay Miriam Defensor, anong tawag kay Miriam Defensor? The late Senator Miriam Defensor. The president, the great president we never had. Alam niyo kung bakit? Kasi babae. Babae kasi. Alam nyo, sino dito naniniwala? Mahusay at magagaling ang mga babae. Palakpakan niya po natin ang mga babae. Amen? Saka, kung mami mo ang tatakbo o tita mo ang tatakbo, at kung ikaw ang boboto sa isang babae at ikaw ay babae din, di ba't marapat lang na ang puso mo sa babae din? Pero again, wala tayo sa politika. Okay. Sinabi ko lang po, ang saloobe eh, na matagal na matagal na sa aking puso. Si Yulia Timoshenko. Wala pa tayo sa exactong message, ha? Whenever you see a successful woman, there are three men who are trying to block her way up. Ganun po kahirap at ganun po ka-disadvantage ang posisyon ng isang babae. nire ko lang dun sa kwento kung gano'ng katindi ang pinagdaanan ng balong ito. Bakit? Sa kada isang babae, may tatlong lalaki. Hindi natin alam kung sino man ho iyon sa buhay nyo. Nahaharang sa tagumpay na gusto mong makamit sa buhay. Si Ati Kos ang nagsabi, The woman or she was more powerful not because she wasn't scared, but because she went on so strongly despite the fear. Ang mga babae, hindi ho sila magaling mahusay dahil may takot sila. Nakakamba na, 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 sila. Kundi dahil sa kabila ng takot nila, nilalagpasan nila ang mga takot na yun. Si Malala Yuzapay, ito ho yung maliit na bata na naging voice of equality. Na binaril po ang kanyang magulang ata yon pati siya, pero nakasurvive po siya because he was trying to voice out the inequality sa India. Alam niyo sabi niya, we realize the importance of our voice when we are being silenced. If you want to be inspired, panoorin niyo po yung, yung famous speech ni Malala, isang little girl, na nakasurvive sa isang assassination para po salubungin at pabagsakin ang isang korap na leader. Si Melissa Etheridge sabi niya, You are more powerful than you know. And you are beautiful just as you are. Wow! Naniniwala po ba kayo doon? Parang, parang walang naniniwala. Ito po yung gusto ko si Eleanor Roosevelt. Women are like tea bags. Yun siya Hindi mo malalaman ang totoo mong lakas hanggat hindi ka nalalagay sa mainit na tubig o pressure. Lumalabas ang galing mo. Ang lumalabas ang galing ng mga kababaihan kapag sila'y nalulublob at pinadadaan sa matitinding pagsubok sa buhay. Si Michelle Obama, asawa ni President Barack Obama. Sabi niya, there is no limit to what we as women can accomplish. Totoo yun. Si Marge Piercy, sabi niya, sabay-sabay po tayo, a strong woman is a determined to do something others are not determined not be done. Yung iniisip ng iba, hindi mangyayari yan, lo and behold, makikita natin, nagawa ng isang babae at nagagawa ng isang babae. Palakpakan uli natin yung mga mami natin. Amen? Imagine mo, paano niya nagawa yon Nanay na siya. May mga anak pa. Hindi natutulog eh. Yun yung reason kung bakit ayaw kong matulog na siya nagtatrabaho pa sa gabi yung wife ko. Alam niyo kung bakit? Naintindihan ko po sa tatlong anak namin. Nagbibiroan ho kami nung itong Friday night, naglaban na naman po siya, sabi ko. Naku, alauna na, sabi ko. Eh, naka-washing, naka-automatic naman eh, pero pag tumutunog, nagnunot kami ng cellphone, sabi ko, tapos ng break natin, pasok na tayo. Laban na naman. Ayoko po kung mahirapan siya eh. Mas maganda yung parehong, parehong mahirapan para matapos kagad. Yung susunod po, hindi ko ma-pronounce yung pangalan, pero sabi niya dito, where there's woman, there is magic. Totoo yan? Pag may babae, Sigurado, may himalang mangyayari. Himalang, hindi hindi pangit ha, kundi yung himala na posibilidad. I do not wish women to have power over men. Hindi po sa binababat inaapakan po ang pagkatao ng ating mga mga kalalakihan, no. Mali po 'yun eh. Ang sabi po dito ni Mary, but we wish women to have power over themselves. Na maintindihan palalo ng mga kababaihan magaling ka, mahusay ka, kaya mo. Si Margaret Thatcher, if you want something said, ask a man. If you want something done, ask a woman. Ano mo sasabi ng mga tatay? Maglinis ta Siguro magandang ayos ito dito. Eh. Pagtingin, na, ay, nagawa na ng nanay. Kasi ang nanay po, ginagawa bago sabihin. Pero nagdadada din, di ba? Si Sheryl Sandberg, malapit na matapos 'yung mga quotation na 'to. Therefore, we need women at all levels including the top to change the dynamic and reshape the conversation to make sure women's voice are heard and he headed, not overlooked and ignored. Ibig sabihin po noon, kailangan maintindihan natin ang napakahalagang papel at tungkuling ginagampanan ng mga kababaihan. Last po, na quotation, let a woman have her place. Bakit daw? Hayaan mo siya ang Hayaan mo siyang gawin ang pinagagawa sa kanya ng Diyos. Why? Because as you provide foundation and safe space for the woman, she will provide foundation for you. Hindi po siya threat. Hindi siya banta. Ang totoo nun, siya'y kaagapay at ka-partner. And true that vulnerability comes Strength, Ano sabihin nun? Yung, pag, pag, yung ilagay mo ang sarili mo bilang lalaki na pahihintulutan mong manguna ang babae, binibigyan mo siya ng opportunity para maipakita ang totoong lakas niya. So balik po tayo sa kwento. What do we do, what should woman do or women do when the darkness clouds their life, when they are at the end of the rope? when they experience dark days in their homes, papano ho ang mga babae magiging ilaw ng tahanan? Ang sabi po sa Psalms 18.28, this is a very powerful prayer and a verse, You, Lord, keep my lamp burning. My God turns my darkness into light. Ang Panginoon ang nagbibigay liwanag saking aking kadiliman. Ano-ano po yung mga katotohanan na pwede nating makita sa babaeng ito na nasa disadvantage at mismatch na sitwasyon? Number one, makakarelate po mga babae dito at bawat isa sa atin. Unang katotohanan, alam ng Diyos ang ating mga pinagdadaanan. Mga babae, mga ina ng tahanan, alam ng Diyos ang iyong mga pinagdadaanan. Amen? Ang sabi po dun sa verse, she cried out to God. Siya po'y nanalangin. Siya po ay humingi ng tulong kay Elisha. Meron pong isang bagay na maling ginawa ang babaeng ito. Nabaon siya sa utang. Kung meron mang isang bagay na hindi dapat nagawin ng isang babae ang mabaon sa utang. Nang pangmatagalan at forever. Bakit? Madadamay eh. Yung po yung nasa kwento eh. No hindi po natin alam kung ang dahilan po ng kanyang pagkakabaon sa utang ay siya ba ang nangutang o ang, yung, yung asawa niya yung nangutang o dahil sa pagpapagamot at nung namatay na yung kanyang asawang lalaki, wala na silang mapambayad, ay nabaon po siya sa utang. Meron po nagtanong sa akin na isang babae, isang ginang, hindi po taga-church natin, no, nagsabi siya, Pastor, paano po ba, Pastor, makakaahon sa hukay ng pagkakautang? Do you know how? Ang sagot ko sa kanya, ang paraan para makabangon sa hukay ng pagkakautang ay huminto kang maghukay. In other words, huminto kang mangutang. The best way to solve that problem is to stop borrowing. Now, that's just a, a side comments. Of course, meron pong mga, pag, pag, mga, mga utang na may kinalaman po sa diskarte pagtatrabaho o paghahanap ng opportunity pero ang tinutukoy po natin dito we can learn something. Na may isang bagay po na mali sa kanyang buhay pero may isang bagay na tama na siyang na, na kanyang ginawa ano po 'yon? Lumapit siya sa ating Diyos. Mga kababaihan, sa ating pagkakamali at sa ating kahinaan, isang bagay po ang dapat natin gawin at the lowest moment of our life Lumapit tayo sa ating Diyos. Amen? Sino ho dito nakaranas po ng kaparehong kalagayan ng babaeng ito? Number one, there was a despair in her family because of death. We're just saying na mahirap po talaga na isipin at isip-isipin lagi na meron kang kailangan bayaran. Sa kultura po nila during the Old Testament, ang utang po ay isang simbolo po ng pagkaalipin. It's a, it's a, form of enslavement. Isang uri po ng pangaalipin ng kaaway. Di po ba may verse na nagsasabi, hindi tayo dapat ang maging buntot, tayo po ang maging ulo. Ibig sabihin po, pasusunurin ka ng pasusunurin dun sa taong pinagkakautangan mo. At yun nga pong nangyari sa kanya, I'm just telling. Na kailangan ng ibigay ngayon na kanyang anak. Bakit? Dahil siya'y nalubog sa pagkakautang. Pangalawa, Una, there was a despair in her family. Pangalawa, there was debt in her family. Nasa kabila na ang kanyang asaway, naglilingkod sa Diyos, hindi sila na-exempt sa pain and discouragement, lalong-lalo na po sa kamatayan. Have you been there? You are serving the Lord, you're honoring the Lord, you're following the Lord, pero may mga kinukuha ang Panginoon sa buhay po natin. At pangatlo, there was death in her family. She cannot pay the bill. At sa kultura at sa batas ng Hudyo, lalo na po sa sinasabi sa Leviticus 25 to 39, marapat lang nakuhanin ang mga anak bilang pambayad sa pagkakautang. Na parang pag tinitingnan mo dito, no, na totoo nga po talaga that debt is a form of slavery because debt takes away something important to us. If we will try to understand this lesson, may kinukuha. Siguro ngayon, hindi po anak ang kinukuha, no? kagalakan. Peace of mind. Amen? Yung gusto mong mag-enjoy, yung gusto mong mag-isip ng mapayapa, pero biglang may magte-text. Amen? Naalala ko po, meron akong sila na isang isang babae, isang nanay na nalubog sa matinding pagkakautang dahil po sa tindi ng interes, grabe naman po talaga magpatong ng interes, hindi po marapat po yan eh sisingilin po ng just din po iyan, no. Oh. Alam niyo po kasi pananamantala po 'yan eh. At alam niyo po, matindi man ang ating Panginoon sa mga ganong pang ang pagpapautang na may mataas na interes ay isang uri ng pang sa tao. Alam niyo po ba 'yon? May nagtanong po sa akin ng isang nanay na nagpapautang ngayon po, wala na po siya. Sabi na pastor, masama po bang magpautang na mataas ang interes? Alam niyo po, sabi ko sa kanya, sister, gusto niyo po ba 'yung sagot ko? Kasi kung hindi niyo po magugustuhan yung sagot ko, huwag na lang hindi ko na lang po sasagutin yung tanong niyo. Kasi alam ko, alam po niya na hindi talaga maganda. At yun nga po, tumawag sa akin ng isang nanay na to at ang sabi niya, Pastor, kayo na pong bahala sa mga anak ko. Sabi ko, bakit? Kasi po Pastor, hindi ko po alam kung anong gagawin ko dito. Hindi ako makakain. ng sarap-sarap ng ulam. May pinupuntahan kami. Hindi ko masabi-sabi sa mga magulang ko na nasa matinding pagkakautang ako. Pastor, palagay ko po. Gusto ko na po magpakamatay. Eh, nasa telepono lang po yan. Ang layo po ng distansya namin. sabi ko, ano man ang gagawin mo, wag na wag kang magdidesisyon ng pangmatagalan sa isang temporary na sitwasyon. Salamat kay Lord, hindi po siya hindi po niya sinunod ang kanyang nararamdaman. Ngayon po siya ay malaya na sa pagkakautang. Masaya pong kasama ang kanyang mag at ang kanyang buong pamilya. May pag-asa po. Pero I'm just saying, ganun po ang kayang gawin ng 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 ng, ng debt is a form of slavery sa ating mga buhay. Pero yung pangatlo po, there was a devotion in her family. Despite that there was a despair there was a debt and there was a debt in her family, hindi po nawala ang tiwala sa ating Diyos. Nanatili pa rin po siyang nakakapit sa ating Panginoon. At alam niyo po, ipinakita po niya ito sa pahamagitan ng hindi paglapit kung kani-kanino. Alam niyo po, pwede niyo pong sabihin, Pastor, dapat hindi pinag-uusapan sa church yan, eh, but saan natin pwede pag-usapan? No? Kung may isang bagay man po na maling-mali pong gawin, ay ang mangutang po tayo para magbayad ng utang. Sinasabi ko ito na tayo kasi ako rin po ay nakahagawa po ng ganon. Pero isang bagay po na hindi natin dapat gawin, ang pumatol sa matas na interes para tapalan ang isang pagkakautang, hindi tayo makakabangon doon. Is it okay to talk it sa church na to? Maybe you know it already, but sometimes you need that voice. You need that truth para ma-remind po tayo eh, pastor, ano po gagawin ko? Sinisingil lang. Makiusap ka. Ang sabi po ng ninong ko, pastor, may lupa na po ba kayo? Hindi niya alam, may lupa na tayo eh. hindi uh, pa ako makasagot kasi ang dami po niya sinasabi. Alam mo, pastor, makiusap ka. Doon sa mga may lupa, sabihin mo, wala ho kaming pera, pwede ho bang bayaran namin ng paunti-unti. Eh, mayaman na ho ito, pero alam po niya magpakumbaba at makiusap. Pero nagulat po siya nung sinabi namin, may lupa na po ang church. Abay, praise the Lord. Hindi nyo na kailangan magpakumbaba at lumapit sa mga tao. Pero pwede nating gamitin sa usaping pagkakautang. Pwede po tayong magpakumbaba at kausapin at sabihin at maging tapat na ganito po ang sitwasyon ko. Pero wag nating tatakasan at atrasan. Amen? Doon po sa mga nautangan, huwag kayong kabahan, magbabayad po yan. At pag nangutang, magbayad po tayo dahil iikot po ang sumpa sa buhay natin. Pagtrabaho at ugali na po natin ang pangungutang. I'm just saying, kasama ko natin. Yan po'y sumpa na mamanahin ng pamilya natin. Hindi tayo makakalabas dyan. Amen? Para yatang hindi kayo masaya, no? Okay lang po bang pag-usapan natin to? Pinaalala, pinaalala niya kay Elijah, Elisha, ang asawa ko'y eh, may takot kay Yahweh. Her life has been a life of devotion to the Lord and in her trouble, she trusts and turned to God for the things that she need. Yan po dapat nating gawin. Ang una nating dapat gawin, pag may problema tayo, una isipin natin alam nang Diyos 'yan. Alam niya ang ating despair, alam niya na may debt sa pamilya natin, may debt tayong dapat bayaran, pero 'wag mong iwawala yung devotion mo, ikwento mo sa Diyos ang pinagdadaanan mo. Lalo kang dapat maging malapit sa ating Panginoon. Tinan niyo po ang babaeng ito, in spite of her pain, in spite of her problem and her lack of possibilities. She still looked up to God for the help that she needed. Alam niyo po, ang maling-mali, ay hindi mo unahin si Lord, hanapin mo kung sinong pwedeng makapagbigay ng tulong sa'yo na pinansyal. At kapag matindi na yung problema, doon ka palang babalik at lalapit kay Lord. Pero ganun pa man po, hindi naman masama na lumapit pa rin kay Lord, kahit huli na. Ang Diyos naman po ay tumatanggap pa rin po sa atin eh. Pero mga kapatid, unahin po natin lumapit sa ating Panginoon. Even though she couldn't see a way out. Basahin niyo po ito. Go. She knew God sees everything. And I tell you, woman, dahil po sa inyong pagpupursigi sa kagustuhan po ninyo na maitaguyod ang pinansyal na kapakanan ng ating pamilya, hindi naman po lahat ay masama ang intensyon kagad eh. Gusto ko lang pong malaman ninyo na bukod sa inyo, kitang-kita ng Diyos ang kalagayan po ng pamilya ninyo ang pangailangan ng pamilya ninyo. Amen? Pwede bang palakpakan natin si Lord? And even though she didn't understand everything she was facing, she still believed that God cared and that He could do something about her situation. So she cried out to Him. Now, the reason kung bakit ko ito binabanggit is yung reality. That at some point, Here's the reality. At some point, every person in this room, in this church, is going to experience what this woman experienced. Darating 'yung time. Kung nakaririnig mo lang sa kwento ang pinagdadaanan ng isang kapwa babae o ina na meron ka. Darating 'yung time. Dadaan ka rin sa ganoong kaparehong sitwasyon. You're going to arrive at the low point of life and there will come a day when you will reach the end of your rope. And you will experience the dark days of life. Pero isang bagay po ang dapat nating gawin. Na maunawaan po natin na may malasakit at may kakayahan ang Diyos na tulungan po tayo. God cares more than you know about what you are facing. These verses are designed to teach us that our problems, while they may appear insurmountable in our eyes, they are God's opportunities in disguise. Amen? Pag matindi po ang pinagdadaanan natin, ito po ay isang oportunidad na nakatago para kumilos po ang ating Diyos. Therefore, no matter what you are called on to face in this life, learn to turn into the Lord for the help that you need. Why? Because He cares. Sabihin mo nga sa katabi mo, God cares. So number one, God sees our problem. Number two, God sees our potential. Verse 2 to 4. Tinanong ni Elisha, ang babaeng ito, paano kita matutulungan? Sa ibang, sa ibang translation, what do you need? Pero ang pangalawang tanong ni Elisha is, what do you have? Ang sabi po ng babae, your servant has nothing at all except a small jar of olive oil. Alam niyo po, po pwede sanang sinabi na lang ni Elijah, alam mo, dahil nakikita ng Diyos at nakita ng na Lord yung problema mo, sige, umuwi ka na lang, ayos na yung problema mo eh. No. In every solution to our problem, woman or women, God always see our partnership and potential for that solution. Paano ho ito ipinakita sa kwentong ito? The Lord chose to involve this widow in her own miracle. Po pwedeng kumilos na lang ang Diyos para maayos ang problema niya, bayad ng utang, pero hindi, isinali ng Panginoon ang babaeng ito sa solusyon ng kanyang pinagdadaan ng problema. Number one, God erases her faith. Binura at tinanggal ng Panginoon ang kanyang pananampalataya. Sandali! Hindi po pa sabi niyo po, dapat manampalataya sa Panginoon. Pero bakit buburahin ng Diyos ang ating pananampalataya para lumabas ang ating potensyal? Sandali lang po, ipapaliwanag ko. What do we mean when we say God will erase our faith in order to help us? Ang dalawang tanong po na tinanong ni Elijah kay Elisha kay sa babaeng ito is what do you need? Everybody say what do you need? Pangalawa na tanong, what do you have? Anong meron ka? Ano yung problema sa atin? Kaya walang potential na lumalabas? Nakapokus po tayo sa what do we need? What can others give? Pero nakakalimutan natin at pinaliliit natin yung what we already have na bigay ng Diyos sa atin. Is it true? Kaya alam nyo po, ang problema din po sa pinansyal ay may kinalaman din po sa issue sa puso. The lack of discontent. Of course, may mga problema po sa pinansyal na ang reason po talaga ay valid. May dapat bayaran. Pero sometimes po, naguugat po ito sa materialismo. Sa kawalang contentment. What do you need? And what do you have? Ito po yung explanation. I hope nilagay nila ito. By those two questions, this woman was made to see the size of her need and the smallness of her own resources. Sa dalawang tanong na to, ipinakita po ni Elisha sa babaeng ito, ang laki pala ng tingin mo sa pangailangan mo, pero ang liit ng tingin mo sa meron ka na binigay ng Diyos sa iyo. At totoo po yun, di po ba? Sa tuwing may matindi tayong pinagdadaanan sa buhay na problema, ang laki lagi ng need natin kesa dun sa meron po tayo na binibigay ng Diyos para sa atin. Amen po ba doon? Oftentimes, God will use these trials. God will use these heartaches and burdens. Nandyan ba yan? Okay? To bring us to the place where we can honestly see our need and our own inability to meet it. Idadaan talaga tayo ng Diyos na kung saan makikita natin mismatch. Talaga pong very disadvantage yung kalagayan natin. Therefore, kailangan nating magtiwala sa ating Diyos. Ito na, mga kapatid, watch this. Ang binubura na pananampalataya ng Panginoon dito, ang pananampalataya ng babae sa kanyang sarili, hindi sa Diyos. The reason kung bakit tinanong ni Elisha ang dalawang tanong na to para maribil at maging malinaw sa babaeng ito, saan ka kasi nagtitiwala? Bakit nasasabi mong ganito lang kaliit ang meron ako? Think about it. As long as we think we can handle things, why should we look to the Lord? As long as we have all the answers to our question, why should we turn to God for those questions? Pag alam natin, na may kasagutan na po sa mga tanong natin, ba't pa tayo lalapit? Napansin niyo po, pag matindi na yung problema, doon lang tayo lumalapit. Pero hindi lang tayo lumalapit, lumuluhod pa tayo habang tayo lumalapit sa ating Diyos. Because, sometimes we accumulate the wrong kind of faith. Iniisip natin, tiwala ito sa Diyos, pero actually, tiwala natin ito sa ating mga sarili. That's why, inilalagay tayo ng Diyos sa isang sitwasyon na mahirap at matindi para burahin ang maling pananampalataya na meron tayo sa ating mga buhay. God does this to erase our faith. He's not trying to erase our faith in the Lord. But He's trying to erase our faith in ourselves. Totoo naman talaga, madiskarte ang mga babae. Pero kung minsan po, maganda rin pong ipaalala sa atin ng Panginoon, alam ba ang mas makapangyarihan, yung diskarte mo o yung tulong na magmumula sa ating Diyos? Because as long as we think we can, He won't move in our situation. Yan pala ang reason kung bakit hindi kumikilos ang Diyos. Kasi mas matindi po ang kumpiyansa natin sa ating sarili. Maring sa panlabas, hindi natin pinapakita, but God will always know what's in our hearts. Amen? Pakalawa, how God sees our potential. Number one, He erases our faith. Pangalawa, He expands our faith. Pinapalawak niya ang ating pananampalataya. Verses 2 to 5. The moment na natanggal o binura ng Diyos ang kanyang maling pananampalataya, he start the process of expanding her faith in the power of the Lord to meet her own needs. Remember, kung gusto mong maging ilaw ng tahanan, kung gusto mong mag-apoy, huwag mong hanapin yung apoy. Ang hanapin mo, yung langis. Kasi sa kultura ng mga Hudyo, walang mag-aapoy kung walang langis. Walang apoy kung walang panggatong. Hello? Kahit po sa ministry, ito ho yung isang bagay na guilty tayo lahat eh. Gusto kong mag-serve, gusto kong mag-excited, gusto kong gawin ito eh. E, paano pag napundap na yung apoy mo, na, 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 namatay na yung apoy mo eh. Alam mo, sa kakagustuhan mong mag-apoy at maging passionate sa iba, nakakalimutan mo na walang magiging apoy kung walang langis. At ang langis ay nasa iyo na. Kagaya po sa kwento ng babaeng ito eh. Ang langis ay sumisimbolo sa banal na Espiritu Santo. Kapag ka po ipinagsasawalang bahala natin ang ating Panginoon, ang banal na Espiritu Santo sa ating mga buhay, mabu out po tayo, mapapagod po tayo. Pero God will not just erase our faith. Number two, God will expand our faith. Everybody say Expand. Pangalawa, how does God expand our faith? He will expand our faith personally. Ano pong tanong sa kanya? Anong meron ka sa bahay mo? Tanungin mo ngayon katabi mo, anong meron ka sa bahay mo? Go! Alam niyo kung bakit tinanong po ito ng, ng propeta? Hindi ka masyadong nag, ano eh. eh. Hindi ka masyadong tumitingin. Nakatingin ka masyado sa laki ng problema. Ang kapatid, here's this powerful principle eh. Ang Diyos, every time na siya tutulong at gagawa ng himala, lagi niyang pinadadaan ang tulong niya sa bahay. Which means, ang tulong at biyayang hinahanap mo ay nasa bahay mo. Nasa tahanan mo. Parang di kayo maniwala. Basta wala po talaga eh. Lalo ho ngayon na nagsisimula ang family altar natin, na naibabalik ang respeto, na ibabalik ang paggalang sa bahay po namin yung gadget na wala. Of course matagal na ho. Paminsan-minsan lang sila eh. Tinanggal na namin yung gadget. Yung pagpe-pray, tapos yung respeto, hindi mo mapiperfect, perfect pero yung paggalang at ang pagiging masunurin at uh, pagrespeto sa, sa sa bawat isa. Naniniwala po ako malapit nang dumating ang pagpapala sa mga tahanan natin. Amen. Palakpakan niya po natin si Lord sa ating mga buhay. Ano yung meron ka? Personally, sabi po ng Panginoon, meron kang langis, nandyan sa iyo, banal ng Espiritu Santo. Nasaan ho ito? Nasa loob ng bahay. Ang bahay po na tinutukoy dito, ay pwede yung bahay na tahanan mo, pero sinasabi din sa Bible na ikaw ay tahanan ng Panginoon. Ikaw ay bahay ng ating Panginoon. Ang tulong, pagpapalat, habag at biyaya ng Diyos ay pinadadaan niya sa loob ng bahay at tahanan ng bawat isa po sa atin. Amen po ba doon? Number two, God expands our faith publicly. Una, personally, pinalawag po ng Panginoon na kanyang pananampalataya by asking her the question, Anong meron ka sa bahay mo? Keep digging, keep searching. Tanungin mo, hanapin mo. Anong meron? Balikan mo. Pangalawa, nung nalaman niya na meron na siyang oil, meron na siyang langis, anong po ang tanong sa kanya? Meron ka bang bote? Tanungin mo ang katabi mo, may bote ka ba? So ang sabi po sa kanya, alam mo, maboti sa'yo na manghingi sa iyong kapitbahay. So public, in-involve yung public. Ano po ang lesson po dito? Humingi ng tulong, tumanggap ng tulong sa mga gustong tumulong. Amen? Kasi lagi magpapadala ang Diyos ng tulong. But this is a very strange command. Can you imagine no? Alam po ng kanyang mga kapitbahay kung gano'ng katindi ang kanyang sitwasyon, kung gano'ng kalaki ang kanyang utang. And her, she is asking for jars or bottle, empty bottle, for the solution of her problem. So siguro ang tanong sa kanya ng kanya mga kapitbahay, para saan? Anong gagawin? Hindi niya ma-explain, hindi niya maipaliwanag. Siguro napanggit niya konte konti, meron kasing isang propeta nagpayo sa akin, meron daw akong kakarampot na langis, ihingi ko raw po ng mga lagayan, at kayo, ngayon ako'y humihingi ng mga, mga lagayan sa bawat isa sa inyo. Now, may tanong pa ako sa inyo, no? What is the spiritual and practical reason why did Elisha told this woman to ask for jars on her neighborhood? Ano sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo? Maraming mga Christian commentator ang nagsasabi, kaya po pinahingi ni Elisha ang babaeng ito ng mga bote sa kanyang mga kapitbahay para makipagkasundo sa kanyang kapitbahay. Pwede. Pwede. Because unforgiveness and hatred is a hindrance to God's miracle. Amen? Tanungin mo nga yung nanay na katabi mo, sabi mo sa kanya, sinong makakaaway kaaway mo? Sinong kapitbahay ang kaaway mo? Pero ang pangalawa po siguro na pinakamahalagang reason or spiritual reason, bakit pinanghingi po ng bote sa kanya mga kapitbahay sabagat ang alam po ni Elisha ang mga walang laman ng bote na to'y magkakalaman mamaya, magkikreate po ng testimony ang Panginoon sa buhay ng babaeng balo na ito. Na masasaksihan po na mula sa kawalan, mula sa, sa emptiness, mamaya-maya lang makakaranas po sila ng plenty na galing sa ating Diyos. Number three, Last point na po ito. He expands our faith privately. Uh, last point at isa pa pong puntos. No? Ang pananampalataya ng babaeng ito ay pinalawak ni Elisha, ng ating Panginoon, personally, publicly, pero pinakamahalaga, privately. Ano pong utos? Pag nakuha nyo na lahat ng mga bote, pumasok kayo sa inyong kwarto o sa inyong tahanan, tapos anong payo po? isara nyo ang mga pintuan. Pakisabi nga sa katabi mo, isara ang pintuan. Alam niyo po, mahalaga po na may sinasara eh. Ano ho kayang magandang isara para dumalo ang pagpapala? Ano mahirap isara? Pinto o bibig? Ha? Ano mahirap isara? Pinto o bibig? Bibig. Yung bibig na laging nagsasalita, nagagalit, ano pa ho ba? Nagre-reklamo, There's a reason. At, meron kayong naalalang verse sa Bible, sa Matthew, di ba? When you pray, go into your room, close the door, and the God who sees you in private will answer your prayer in public. Therefore, mahalaga ang ginagawa mo sa private dahil ito ang magdedetermine ng pagpapala mo sa public. Parang ito ho yung altar o family altar natin at simbahay na ginagawa natin. Tinan po natin ang loob ng bahay ng babaeng ito. Nakuha na nila lahat ng bote, nandun po yung kanyang mga anak, nilinis nila at yung kakarampot po na langis, sinimulan na po niyang ibuhos sa napakaraming bote na walang laman. Napakamot ulo siguro ang mga anak niya, na ipapano mapupuno ito? Sinabi ng Panginoon, sumunod tayo habang binubuhos po nila, yung obedience po nila, a miracle has just occurred. Nagkaroon po ng pagpapala na po ang lahat ng bote na walang laman ng bawat langis. Now, question. Paano ho nangyari yun? Kaya nga po miracle eh. Dahil ang isang katangian ng Himala ay hindi mo kayang ipaliwanag. Now, ito po yung principle. In the privacy, in the privacy of that home, they learned that god was all powerful and able to meet every need alam niyo po ang pananampalataya hindi dapat ipinagmamayabang at pinagmamalaki sa labas hey ganito na ako ganito na ako eto ako alam nyo po pinakamaganda po na practice ng pananampalataya yung public pa private sino ka pag walang nakakita amen It is what we do in our homes that God does wonders and miracles in our family. Kaya, ang prayer ko sa inyo, huwag niyong itigil ang simbahay, ang family altar. Pastor, nakakadalawa, nakakatatlo. Sino dito nag-family altar na? Pakitaas nga pong kamay. Pastor, wala pang nangyayari. Wala pang nangyayari. Keep on pouring. Sige, buhos lang. At kakabuhos mo, mihimalang mangyayari may kagalingan, may kalakasan, may kaligtasan na mangyayari sa ating mga tahanan. Amen? Mga kapatid, alam ng babaeng ito na pag hindi ko to ginawa, wala rin maayos na problema eh. Pero pag ginawa ko to, posibleng may mangyari na kalutasan sa ating problema. Anong choice ang pipiliin mo para maayos yung problema ng sambahayan mo? Ang sumunod sa Panginoon o baliwalain ang utos ng ating Diyos? pangatlot pang panghuli, God sees our problem, God knows our potential. Number three, God will give His provision to us. The woman and her son filled one vessel after another until every vessel that they had borrowed was full. So, pinuno nila pero tumikil po ang pagdaloy ng oil, ng anointing, ng power, ng blessing, ng provision. Kailan po? Nung wala na silang paglagyan. She began that day with nothing. Napakaganda ho na ito. No? She began with that day with nothing. She ended that day with everything. Sino po dito naniniwala? Kahapon, kanina, wala ka, pero dahil naninampalataya at sumunod ka sa Diyos, Matatapos ang araw na to na ikay pinagpala at nakatanggap ng biyaya sa ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Ganun po talaga pag sumusunod sa ating Diyos eh. That is what God can do in our lives. Ano po ang lesson sa God's provision? One of the lessons we can learn from this episode is that God will do exactly what He has promised to do. Kung anong pinangako ng Diyos pangawakan mo? Meron ka bang pangakong pinangahawakan sa buhay mo? Na gusto mo nang igiba? Alam niyo po, ang oil po palang ito ay ginagamit na kanyang asawa para ipag ang mga taong nangangailangan. Dahil sa matinding problema, kinaligtaan, kinalimutan na niya na meron pala siyang solusyon na nasa bahay lang niya. Ang kailangan lang po natin gawin ay sumunod at manampalataya sa ating Panginoon na kung anong pinangako ng Diyos, tutuparin mo yun. Alam niyo po, isa pa po, po sa number one na nagbibigay disadvantage sa mga babae, bukod po sa society, gusto niyong malaman? Emotion at expectation ng mga babae. Sorry ah. Kailangan natin kontrolin at kaibiganin ng ating mga nararamdaman. Kasi hindi lahat ng ating mga nararamdaman, hindi naman lahat masamay, pero hindi rin lahat totoo. So befriend and talk to your emotion and learn to control and subdue your emotion na hindi porkit nakikita mo walang nangyayari, hindi na mangyayari. Mas makapangyarihan ang pangako ng Diyos kaysa sa iyong nakikita at sa iyong nararamdaman. Totoo po ba yun, no? Ang daling ma-discourage. Hindi lang siguro ng mga babae, kundi kahit mga lalaki. Ang dali nating mabuhay sa nakikita, hindi sa ating pinaniniwalaan. We are Christian. We are sons and daughters of God. We live by faith, not by sight. Kung ang panalangin mo kahapon hindi sinagot, Will you stop? No. You continue to walk in obedience and in trust sa ating Panginoon. Because kung anong pinangako ng Diyos, magkakatotoo. Panghawakan mo yan na magkakatotoo ang pinangako ng Diyos. And because God did this to the woman, He will keep all of His promises to you. To you. Sabi mo nga ka sa katabi mo, kung ginawa ng Diyos ito sa babaeng balo, gagawin ng Diyos ito sa'yo. Amen? Ano naman po ang limit ng provision ng ating Panginoon? The oil flowed until the vessels ran out, but when the day was done, every vessel was filled to the full. Walang limit, actually, sa provision ng Diyos. There is no limit on the amount of oil, the only limit is on the amount of vessel. Ganun tayo minsan, eh, di ba? may hanggana ng ating pananampalataya, may hanggana ng ating pagsunod. Pag gusto natin, may araw po na sobrang excited natin. Gusto-gusto natin sumunod. At alam niyo po, again, yan po yung isang uri ng pagsunod na nakasalalay sa nararamdaman. We live by faith, not by what we feel, not by what we see. Kaya kailangan nakaredy yung mga lalagyan mo. God's provision has no limit And it has no limit in your case and in my case. The only limit is your faith. ka kakahandang magtiwala na kayang punuin ng Diyos ang lahat ng bakante na bahagi sa iyong buhay. Amen? Naalala ko tuloy yung kwento, siguro narinig nyo na to, no? namimingwit po siya. Sa kanyang pamimingwit, every time na nakakahuli siya ng malaking isda, tinatapon niya pabalik. Hindi pa parang maling-mali yata yun, di ba? Pag nakakahuli siya ng katamtaman ng laki ng isda, kinukuha po niya yung kanyang uh, kawali, sinusukat, yun yung pinapasok niya sa kanyang lagayan. Sabi po na kanyang katabi, Brad, ba't mo naman tinatapon ng malalaking isda? Sabi niya, yung malalaking huli ko, hindi kasha sa kawali ko eh. Kaya tinatapon ko. Ang laki ng Diyos, pero ang pananampalataya natin ang liit. Kailangan po mag-match, Amen? Let her see the largeness of His provision. When the day has done, there was enough oil in those borrowed vessels to settle her debts, to meet her desires and supply her dependence. Now, I say this with faith and confidence na anumang kahirapan o pagkakautang kayang-kayang solusyonan ng dakila at makapangyarihan Diyos sa ating mga buhay. Kayang ayusin po ng Diyos yan. Because God's supply was far more than sufficient. May limit lang sa ating pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Hanggang saan mo kakayaning iumang ang mga bakanting bahagi sa buhay mo na pwedeng pagsidlan pa ng ating Panginoon. That is the kind of ability that our Father in Heaven possesses. He is able to do more than you can imagine if you give Him the opportunity. Kaya ako po, gusto ko po may problema eh. Bakit pag may problema, may opportunity makakilos ang Diyos. May opportunity mag-pray. So get your vessels ready to Him and watch Him fill them all. Amen? So verse 7, matapos pong mapuno lahat, tumigil na yung pagtulo ng oil. So she went and told the man of God, anong sabi dito? And he said, pakibasa nga po natin to sabi ni Elisha, go and sell the oil and pay your, ano pong sabi niya, ang utang ang nagpahirap sa'yo. Sabi mga sa katabi mo, ang utang ang nagpahirap sa'yo. Ngayon bayaran mo. Amen? You see no, there's a spiritual solution, but there's also a practical solution. Huwag mo nang payagan, napahirapan ka pa nito. Bakit daw po? Ito po yung pinakamaganda eh so that you and your sons can live everybody say live the the hebrew word for live is not just to live or to breathe huminga the hebrew word for live is to live with joy not in fear maraming mga nanay ho dito humihinga nabubuhay sa atmosphere ng takot at pangamba pero pag nilapit mo sa Diyos, ang iyong kalagay at sitwasyon, sasabihan ka ng Panginoon, ikaw at ang iyong sambahayan, mabuhay na may kagalakan at walang banta ng pangamba. Alam niyo po ba kung ano ang Hebrew word ng lib na ginamit dito? Chayaw. Sabi mo nga ka sa katabi mo, chayaw. Alam kung bakit hindi ka nakakachayaw? Kasi ang dami mong iniisip na problema. But God one day will give you the solution and you can dance and worship the Lord all for His greater glory. Come on, palakpakan natin si Lord. No? Amen? Sa pagtatapos, tatlong, tatlong paalala sa pangako ng Diyos. Number one, God's sufficiency is enough for the deficiency in our lives. Pangalawa, God's sufficiency is enough for the depth in our lives. Pangatlo, God's sufficiency is enough for the duration of our life. In other words, hindi hindi nagtatapos ang tulong ng Diyos sa isang problema problemang inaayos niya. Ang plano ni Lord habang buhay ka na mabubuhay na walang banta ng pangamba. Ang banta ay tatanggalin ng Panginoon. Therefore, God can light our homes if we can trust and obey him. Sabi sa Micah chapter 7 verse 8 Do not gloat over me, my enemy. Wag mo akong pagtawanan. Wag mo akong uh, I take advantage. Sabi niya, though I have fallen, this speaks to, to some of us in our own situation. Bumagsak man ako, sabi diyan, I will rise again. Though I sit in darkness, everybody read, the Lord will be my, my light. Ang sabi sa Proverbs 31 verse 25, she, ang mga babae, is clothed with strength and dignity and she can laugh without fear of the future. Sige nga po, pwede bang umiti ang mga kababaihan dito? As if lahat ng ating mga problema na ayos na. Ito, magandang pampangiti. No? What if bukas nalaman mo lahat ng pagkakautang mo na bayaran na lahat? kana? Papano ngiti ng ganyan? Sige nga, papano ngiti? gusto ko yung gano'n, di ba? Yan po yung tsayaw na tinatawag kayao. 'Yun po bang mapapabudots ka dahil may ginawang sa ating Panginoon. Nasa iyo na, binihisan ka na ng Diyos ng strength at dignity. Strength is the ability to overcome challenges. Dignity. Yung iyong dignidad na hindi ka na maibaba ng iyong mga sitwasyon. One last verse. Psalm 102 12 verse 7. Lahat nga po ng mga babae pakibasa. basa She is not afraid of. Her heart is steadfast, trusting in the, in the Lord. Tayo po ito mayo para sa isang panalangin. Before we pray to all mothers, here are some things that God wants us to do for us. Let us be reminded: there is no heart God cannot mend; there is no wound God cannot heal; there is no pain God cannot redeem. Kaling kay Bishop Eli to Eh. There is no enemy God cannot defeat. There is no bandage God cannot break. There is no need God cannot meet. There is no mountain God cannot move. There is no relationship God cannot restore and there is nothing our God cannot do. Palakpakan nga po natin si Lord sa ating mga buhay. Symbolically ganito pong gagawin natin. Patayin natin yung ilaw no? Can you get your cell phone and turn off turn on your flashlight. Mga cellphone po natin may flashlight, di ba? I want you to turn on your flashlight. And let this light be a reminder that by the grace of God, we can light our homes. We can light our homes, no. Yung katabi mo na ina ng tahanan. Maring nasa madilim na bahagi ang kanyang buhay, ang kanyang bahay, pero sa biyaya ng ating Panginoon, God, God's light will shine in our darkness. As we sing this song, we will pray and worship the Lord now. We will shout the name Jesus. Come on, let's lift this, this light sa harapan po ng ating Panginoon habang umaawit po tayo sa ating Panginoon. Ano mang bahagi sa buhay mo ngayon na madilim? Because of discouragement, because of death, because of despair or death of a loved one. God is telling you today, I can shine bright your homes today. Kaya kong papagpaliwanagin ang madilim na bahagi ng iyong buhay. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction start to break. In Jesus' name. His hope and there is freedom. I speak Jesus. I speak Jesus. Your name is mine. Saying, I just want to speak the, just speak the name of Jesus. Come on, raise your voice. To the and all to the Jesus' name. Jesus to the... In the name of Jesus to your family. Ang gagawin po natin ngayong umaga na to ay lapitan po natin ang ating mga ina ng tahanan. At sa paglapit po natin sa Kanya, sige po, come on, lapitan po natin yung mga ina ng tahanan. Kung kayo po'y may guardian, ate, tita na tumatayo po na bilang ina ng inyong tahanan, lapit po kayo doon. Pwede ba natin sabihin to sa Kanya, no? Alam mo, ipapakilala kita sa isang Diyos who calls himself the light, mas matindi ang liwanag niya. At kung si Kristo ay nasa puso mo, kailanman hindi mapaparam ang liwanag na meron ka. Sa iyong paglapit sa inyong mga nanay, pwede po pang kunin niyo po yung kanilang flashlight. Sabihin mo, Ma, ako naman, ako muna. Hawakan niyo po, sabihin mo sa kanya, hindi mo, po, hindi mo kailangang sulohin ang pagpapaliwanag sa ating mga tahanan. Ako po naniniwala na bukod sa kay Lord, bawat isa sa atin dito, mga asawa at mga anak, may obligasyon tayo na alalayan at tulungan ng ating mga ina ng tahanan sa pagpapaliwanag sa ating mga tahanan. Sabihin mo nga sa iyong nanay, Ma, ako na. Ready go. Ma, ako na. Yung mga nanay naman, sabi mo sa kanya, ako na ng ano. Anong gagawin mo? Okay. Hindi ko alam kung paano nyo i-apply yan. Natawa si Arisa dito eh. But I pray, yung pagsasabi nyo kanina na ma, ako na, you will do whatever God will impress it to you. Amen? We just want ngayong umaga na to, na mula sa umagang ito, hindi na malagay sa alanganin at disadvantage na posisyon ng mga nanay at mga babae. Tandaan niyo, ang kalaban natin, si Lord, pag inapin natin ang mga kababaihan. Today, sa mata ng ating Diyos, mahalaga ang mga ina ng tahanan, mahal ni Lord ang mga kababaihan, mahalaga ang mga ina ng ating mga tahanan. Palakpakan natin ang ating mga nanay. Let us pray habang hawak nyo po ang iyong mga nanay, habang sinisinaga natin sila. You can see how beautiful your mother is. Kung gano'n sila kaganda. Lord, we pray today na ma-remind ang lahat ng mga inanang tahanan na merong Diyos na nakakaalam ng na kanilang pinagdadaanan. May Diyos na nakakita na kanilang kakayahan at potensyal. At may Diyos na magkakaloob ng lahat ng kanilang pangailangan. Salamat, Lord, sa paalala na hindi namin kailangan sulohin ang mga pagsubok na ito. Lord, I pray, papagpaliwanagin niyo pa ho ang liwanag at ilaw ng mga ina ng tahanan nang sa ganun, Panginoon mapagpala ang bawat isa. Salamat Panginoon, you are our true light and in you there's no darkness at all. We believe in you, Jesus. You are the way, the truth and the life. Today we make you our Lord and Savior. And Lord, please shine our darkened homes dahil sa depression, dahil sa defeat, dahil sa doubt papagpaliwanagin niyo po at bigyan niyo po ng solusyon ang matitinding pangilangan na meron kami. Lord, we admit that not just despair, not just death, we also admit, Lord, that there's a depth. May mga tapat na, na, na na pinansyal. Pero Lord, hindi kayo limitado sa pinansyal. Ang Diyos po namin ay lagpas pa ang kayang gawin at sabi mga buhay, nagtitiwala po kami sa inyo. Today, we love you, we honor you, and thank you Lord for loving our mothers. Bless them. Help them overcome challenges in their lives and help them Lord to see that if God is all they have, God is all they need. In Jesus name we pray, lahat ay magsabi ng Amen at Amen. We can all be seated na po. Happy Mother's Day.